Ilang Pangasinense naman po sang-ayon sa panukalang pagbibigay ng allowance at discount sa mga mag-aaral. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Sang-ayon ang ilang Pangasinense sa isinusulong na panukalang batas na tumatalakay sa pagbibigay ng gobyerno ng 1,000 pesos allowance sa lahat ng mag-aaral, maging ang pagkakabilang ng 20% discount sa load para sa mobile internet services. Ayon sa ilang Pangasinense, malaking bahagi umano ng pag-aaral ang pera bilang pangtustos sa matrikula at iba pang gastusin sa paaralan. Tulad ni Jomar James Caranza, isang estudyante sa San Jacinto, Pangasinan, limitado umano ang kayang bunuin ng arawang baon nito na nasa 70 pesos lamang, kaya malaking tulong sakaling maisabatas ang pagbibigay allowance at discount. Sa akin po kasi 70 per day po yung baon ko, tapos ang pamasahe po 15 pesos, so 30 meron pong tirang 40 pesos para po sa pang-ulam, pero po mostly po kulang pa rin po yun kasi po sa mga project po, ganyan-ganyan. Kaya yung 1,000 po na extra budget, malaking tulong po sa mga estudyante po talaga po sa amin yun, kasi po pag may project po, hindi mo na po sasabihin sa mga parents mo kasi po, yun nga po, meron pong extra allowance na binibigay po. Siguro po necessary pa rin po yun kasi po, as a student po, kailangan po ng load, ganyan-ganyan. Tapos, pag may mga project po, pang-load po, tapos pag may mga search sa internet, need po talaga ng load po. Sinang-ayunan rin ito ng ilang magulang na may pinapaaral sa kolehiyo. Nabibigay niyo po na ba? For example? Oo, 250 lang po. So yung 1,000 pesos, magandang na yun sa kanya. Siyempre makatulong, babalik yung tulong to, manggano 1,000 na pa. Samantala, inihihirit din nila ang problema sa kakulangan ng ilang kagamitang pang-eskwela na patuloy naman sinisikap punan ng kagawaran ng edukasyon at ng gobyerno. Kasamang mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.